Isuzu D-Max ayaw na mag-start. So scanner natin, titingnan natin yung live data during cranking. So itong fuel rail pressure hanggang 8 megapascal lang. So possible may injector leak to. Okay, redundo. Sige. Ubat. Sige. Daw. Wala, 2 og 4 jud. 2 og 4. Oh. Sugayo ang leaking. Hasta ang 4. So, 1 og 3 ang good. Kini listan. Listanan jud nando ha. Dili na to patsik, no? Oo, minsan pinaka the best. Pinakadabis na lang akuan. Dua ra man ka. 2 og 4. 2 og 4. So ito na yung 4 na injector, tinanggal na natin. Ito yung number 1, yung walang leak. Number 2, ito yung maraming leak kanina. At ito yung number 3, wala ring leak. Number 4, yung malakas rin ang leak nito. So bukas malalaman to sa calibration, kasi patingnan natin to isa-isa. Nasa 500 yung usually checking nila ng injector. Sana kaya pa to ng cleaning. Ma-repair pa yung loob nito, yung mga valve, two-way valve at nozzles, mga moving parts sa loob. So titingnan natin bukas kung ano yung result nito during testing.